Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon, panibagong video. At ito si Papa ay nagbubulkanize at nahirapan siya siguro. At kaya yan, tumitingin na lang siya dahil ako yung nagbibideo. Charot! Yan, nagbibideo ako. At si Papa ay nagbubulkanize dahil di naman ako marunong magbulkanize. Chut! Yan na, kukunin na ni Papa yung langis. At tatrabahuin niya na ang motor. Yan yung isa, yung nagpabulkanize ba yan, no? Testing lang. Chut! Shout out dyan, no? Sa mga kageng-geng. Chut! Yan, shout out dyan. Yan si Papa nagbubulkanize. Hindi ko lang alam kung vulcanize ba yan, no? Ano? Chut! Bahala na kayo. Chut! Nagbubulkanize si Papa. Di ko alam kung vulcanize. At shoutout pala kay Kuya. Chut! Yan! At si Papa ay inaayos niyan dahil ako nagbibideo. Chut! At shoutout pala sa mga marites ko dyan, no? Chut! Dahil di tayo masyadong nagsasalita at di malakas ang ating boses. Chut! At yan si Papa inaasikaso niya pa ang motor dahil yung motor namin di niya maasikaso dahil sabi ng lolo ko, asikasuhin niya muna daw to. Chut! Asikasuhin na muna daw niya to. Yan, sige. Hanginan na yung Papa. Chut! Hanginan niya na. At yan, si Papa na nagbubulkanize. Di ko lang alam kung vulcanize ba yan o bahala na kayo. Chut! Tawa ng tawa tayo. Parang gusto natin mag-asawa. Chut! Charot lang. Yan si Papa hanginan niya na. Kala ko hihipan niya lang. Kala ko yung pala hanginan lang pala. Kala ko yung hangin, no? Chut! Yan. Nahirapan kasi ako mag-vlog dahil umuugo ang ating camera. Chut! Camera ay ating umuga. At yan kasi ako ay nagbibideo. Chut! Yan. Yan si Papa. Yun ay nagbubulkanize. Di ko lang ba alam kung vulcanize ba yan o testing lang. Chut! Yan ang dumi ng tubig namin. Chut! Yan, at mega shout out. Yan, no? Yung ganda ng motor niyan pero pangit naman. Chut! Yan na, maganda. At shout out pala kay Kuya. Chut! Yan ang shout out dyan. At si Papa ay padalos-dalos at parang bisor paglakad. Chut! Nilulugo natin si Papa do. Chut! Yan na. At lalagyan na niya ang interior sa motor ng may-ari. Sa amin pala yan. Chut! Sa amin pala yung motor. Kaya yan lalagyan na ni Papa yung interior. Chut! Yan na lalagyan na ni Papa. At siya ay nakangiti. Kala mo naman pogi. Chut! Yan na si Papa. Yan, sige, vulcanize mo pa. Bahala na kayo kung anong gusto niya. Vulcanize niya. Chut! Yan, shout out na kay Papa. Chut! Sa mga marites rin dyan, shout out. At kanina pala nagmarites tayo. Di ko lang na-videoan. Chut! Yan, namarites na naman tayo mamaya. Kaya kinabukasan magmamarites na naman tayo. Chut! Yan. Kung anong binibideo natin. Yan, nagpapavulcanize, no? Shout out pala kay Kuya. Pakinggan natin. Tara! Turuan daw. Hangin. Kuya. Ayaw! Oy, sama mo kami sa vlog nyo. Meron din akong guys, follow niyo ako sa ref ko, ha. 5,000 na nga at 5,000 natin follower dyan, baka madagdagan pa, 1 million.
Yan, mas gusto ko yun. Uy, masipag. Uy, masipag pala yung vlog ko. Ano balato sa akin? Follow mo ako ha. Uy, masipag vlog. Siyang makdo. Ha? Siyang makdo. Oo, pag 1 million na. Ito ko 1 million followers sa subscriber. Bibiliin ko na yung full balat ang kulat ng damo dito. Oo, wala makikita damo dito. Kulay green, puro lupa. Malinis ang barangay natin. Yun ang ating layunin, guys. Oo. Kailangan alagaan natin yung mga kailangan lagi natin malinis. Sa ito. Okay na, boss? Hindi, ito rin. Panagdagan natin. Lapin mo yung vlog ko, ha? Uy, Awa. Uy, masipag. Sa Facebook, saka sa YouTube. Sige po. Oo, yun na. Kaso, small pa lang ako. Isa YouTube niyo po, ilan na po yung followers niyo? 5,000 na, 5,000. Ah, Naris na natin yung 5,000, kaso yung WhatsApp, hindi pa. hindi pa. Hindi pala. Hindi pa pala. Yan. Practice ako kaya walang bayad. Uy, masipag. Kaya, pinapraktisan ko yung bawat walang bayad. Hindi mo sinagot na mag-practice ka rin yung walang pera. Wala ko yung pera ko. Ibinta. Wala. Ha? Lagay ko. Nawala. Ay, ito nga. Ay, dyan na. Stop lang. Oh. Wala pong pamalit. Ha? Ito. Wala. Hinayaan mo na. Negosyo mo yan, kuya. Dito. Ito na lang. Hindi na, bagsak negosyo. Sinaryahan mo lang yata eh. Ito na. Kinuha mo sa yata eh. Hindi, wala man. Ayan lang, 40 lang ito kuya, di ba? Lima ko 60. Alamang pa ako. Ingat kayo. Yan naman. Thank you, ah. Para subscribe ka rin niya. Sige ba? Masipag. Nagpapaganon ako sa kanya. Nakita ko yung vlog niya. Sige po. Shoutout na lang po. Shoutout sa mga follower natin dyan. Mga follower niya. Shoutout sa lahat ng follower niya. Sige po. Oo. Oh, sige. Bukas, gamit tayo, sasayaw tayo, no? Awa. Sasayaw. Sasayaw. Ganun yung ba? Oya, babay na lang tayo ngayon. Oya, babay sa Oh, shoutout kay Boy Masipag, Jing. shoutout sa kanya kay Buhay. Boy Masipag. Buhay Masipag. At Boy Masipag. Boy Masipag. At shoutout na rin pala sa mga kaibigan niya nagpa-follower sa kanya at nagla-like na. At share naman dyan. Ay, share naman dyan. Kaya babay na naman. Thank you.